Ang puti nga at mga iring. tweet ng Kay iba. bukog ragi kaon. Walang kalapit na bahay ang bahay ni Kaon Lolo. pod o kanon Malayo ang ito sa puti nga bayan. iring. Tanawan so. Samantala, Bukog inutusan ra. kaming apat na magpinsan ng aming tiyahing si Nagpapagamay mo, Tia kuya. Yoli. Nag Nakasama ni Lolo Berto gipakaon sa bahay oh na no. kumuha ng kape, asukal, gabi, tita Ang Amelia. itong nga iring kay bukog ra pod gika. Na apat sa utos ni Tita Yoli. Na bukog At ragi kaon. masaya pa nga kaming apat na Puti nga lumabas iring ng kaon na bahay. kanon. Papadudot man na aming pupuntahan. Kaya't nagalangan si Ang Andrea brown na nga sumama iring. dahil Kay hindi bukog ito ra pod sanay na gika. maglakbay sa mabundok at mapunong lugar. Gano bukog ra mo. Lalo na palapit na ang dilim. Okay lang daw sana Kanon kung umaga inay o lagi mo tanghali. kaon. Ngunit pinilit pa rin siya ng Ay why lang kanyang ate na si dako Chuma kayo kaon. dahil hindi sanay Dako na kayo patulang subo kami kaon. ang Ito nga maglalakbay. iring. Bandang 4:30 ng hapon kami Biker tinalis. bike. At may isang oras pang lalakarin bago makarating sa bahay ni Tita Amelia. Kahit ayaw sumama ni Andrea ay wala itong nagawa dahil hinila na siya ng kanyang ate. Hindi pa kami masyadong nakakalayo. Sa pinanggalingan nila ay nakaramdam na ng kaba si Trina. Subalit binaliwala lamang niya ito. Nagdungan na kaon Sa kaon. kanya may itong pagkakaba Di sa mag-away tuwing ko ta. maglalakbay kami sa bundok. Mauday kay bukog dati. Nakakalahatian na namin Bukod ang na distansya ikatwa. bago makarating sa bahay ni Tita Amelia. Ay nakuha pa namin magharutan, tawanan at asaran. Nakagawian na kasi naming magpipinsan sa daan, lalo pa't malayo ang nilalakad namin. From Hanggang sa makarating na kami sa bahay ng aming Tita Amelia at agad namin kinuha ang kape at asukal dahil nagmamadali na kami para kami hindi magabihan. Paalis na sana kami ng Ang pigilan itong kami ng nga Tita Amelia kay motiwas ka bukog na motiwas. at kape. Oh, nagdungan na na. Hindi namin Nagdungan. ito Brown nga iring. pinatihan, total ay Puti nga malayo pa iring. ang Nagdungan na lalakarin kaon. para naman hindi kami magutom sa daan. Papadudot. Nalingaw sila mo dungan ka. kalahating oras bago natapos naming maubos ang kamote Biker at bus. kape ay nagpaalam na kami kaagad sa Tita Amelia namin. Takipsilim na noon at kulay pula ang kalangitan. Habang naglalakad kami ay bumalik na naman ang pagkakaba ni Trina na waring may bubulaga sa amin sa daanan. Ang itong nga iring kay miyaw sige. Ngano ka? Diyos siya gusto nga itong nga iring. Siya gusto. Ay. Gatas na imnon. Ako sa Napansin kayo. ko yung kagad at nilapitan ko Mumiyaw. si Trina. Trina, ayos ka lang ba? Usisa. Ay. Kasi madugay ko kundi Ay, madugay. Asa day ka? kung simbahan ko yan. Mag-unsa day sa simbahan. Tiwas mo. Ay. Sa kanya. At isa, ewan ko ba, pero The parang brown kinikilabutan ako. cat it arise. Sabi niya sa akin. The white Hinawakan ko naman ang kamay niya at it napansin ko ng lalamig ang Kung mga gawin ito. ay sarap portahan na. Kaya Oh, tinawag ko ang atensyon ng iba ko pang pinsan. asa na ono na Ate kanon. Trina, Ang ano? usa ka puti nga eri. Kaya mo pa ba? Dili mo dongan ka Sabihin nga mo rin kung dili. napapagod ka na. na ko yan. Magpahinga muna tayo. Ang itong nga eri. Mungkahin naman ni Umana ka, Andrea oh. sa kanyang kapatid. Wag. Tuloy-tuloy lang tayo sa Biker paglalakad. mice from Tipid na sagot ni Trina kay Andrea. Modo. Pagkatapos nito ay nagpatuloy kami sa paglalakad. Itinuon na lamang ni Trina na Oh, makinig sa kwentuhan namin ni Franz at Andrea trotol. hanggang sa mawala na nga ang kanyang pangilabot. Carbon. Ngunit kakaiba pa rin ang klase ng Grease. pakiramdam niya kumpara sa mga kadalasang pagkakaba niya. Thanks for Nang matapat na watching. kami sa may triangle na may